bay. Kumusta mo tanan diha? Agoy, ginaw ni tingog naman yung akong kuan, pagkaon. Gutom kayo bay. Tara. Tay pagkaon diri nga rice with vegetables. Lami kay siya bay. Order niya mo sa ako pohon. If matugtan ko ni amahan nga maka-order sa iya og tulo ka sa akong basmati rice. Muni siya ang basmati rice. No nya magsudaan ta anig itlog kay gutom naman kaayo. Ano ni atong pang tapal ang itlog. Ang itlog nga nasunog. Nasunog ang itlog ba. Pero okay ra na. Tapos mga pisad ta. Kay nagutom ako. Kapi tayo ba yung isang pitsil ba? Pang ano na ito, pang 8 hours na gasolina. Ayan, pero bago yan kasi mainit pa tong pagkain natin. Medyo palamig-lamigin muna natin. Balutin ko muna itong kabab na ginawa namin ba? Ito yung ginawa namin ni sa Ranghiyo na kabab. Homemade to siya. Homemade ito ba? Ayan o. Hindi na mga daliri namin. Daliri ko yung pinanggaganyan ko, pinang-perform ko. Ito yung kabab dito. Napakasarap. Walo-walo bawat balot ko. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ayan ang kabab. Tin mo ako. Gamit siya ba? Pero giniling na to sa labas ba? Giniling na siya sa labas. Tapos, dito lang tinimplahan. Tapos, ginorma. Ilan naman ito kabuok to? 4, 5. 6, 7, 8. Walo lang nilagay ko kasi. Ito yung luto namin. 8 piraso lang eh. Walo lang kasi 8 lang kumakain. Yung iba. Hindi naman sila kumakain ito. 3, 4, 5, 6. Agoy, natuwad. Ito. 8. Ilang meals na tayo. 1, 2, tigas pa. 3. Aday. Magahi pa man. Wala ka ng putol. Ito na sinapinan ko sa baba. Sus din mo. Ayan pala eh. Ayan. 3, 5, 6, 7, 8. Ang sobra 5 kabuok. Sobra 5 ba? Ang sarap niyan ba yun? Kapabay. Ano to, karning baka ba? Tapos tinimpla na mga bawang, sibuyas, and down spices, and everything. So, ilagay ko muna sa freezer. Ayan ba, nalagay ko na sa frozen yung sa freezer. Yung kabab na ginawa namin, homemade. Napakasarap. Kumain muna tayo ba? Kay gutom na ba eh. Una tayong kumain ngayon sa amo natin.
Pwede man nimi diri mga on ba pag kahit basta gutom na ay. Pwede man magluto diha na may itlog diha, ana. Init na kain panahon diri karon mga bay. Sobrang init na talaga. Ano yung mga halaman ko nasusunog. Tapos yung tubig na lumalabas sa gripo, napakainit. Sobrang kainit. Kaya summertime na kasi dito ba? Bang init talaga. Yung taglamig naman, hindi masyadong feel ang lamig. Iba na talaga ang panahon ngayon. Kasi yung katsismisan mong noon, chinichismis ka na ngayon. Bitaw. Lahat na gidang panahon ba, diri kuan. Dalawa kasi yung weather dito sa Middle East. Aroy, isidok man ta. May tubig. Patay tayo dyan. Okay. Dalawa kasi yung weather dito sa Middle East, dito sa Kuwait. Taglamig at tag-init lang. Hindi kagaya dyan sa Pinas, no? Tag-ulan, tag-init, tag-araw, tag-sibol. Oh. Wala pala. Tag-ulan at tag-init lang pala dyan. Dito, napakainit talaga. Parang El Nino pag tag-init. Tapos napakainit talaga. Tapos may panahon pa, mag-sandstorm dito ba? Alam mo yung uulan ng kabuk na may kasamang buhangin. Yan ang ulan dito. Ang ulan dito na tubig, bibihira. 2 beses isang taon, ganyan. 3 beses. Bihira talaga ang ulan dito. Ang ulan dito, himala talaga ang ulan dito. Kaya kami dito mga nagtrabaho sa bahay, talagang ano yung mga balat namin na flawless talaga. Magpasok-pasok pa. Oh. Kasi nasa loob lang kami ng bahay, tapos naka-aircon pa. Kusina namin aircon, kwarto namin aircon, buong bahay naka-centralize ang aircon. Oh, diba? Bahala na itlog ulam basta kay aircon. Bugnaw. Centralized sa yung aircon. Tapos hindi pa yung maano. Hindi pa yung makintinto ba. May electric fan pa ba. Napakalakas. Yung tag-init, uso talaga ang ano, uso talaga nasisira ang mga aircon sa mga bahay-bahay, kaya maraming trabaho yung mga ano dito, ang mga nag-aayos ng mga aircon sa bahay-bahay. Buti na lang talaga yung last na nag-ayos ng aircon namin, 3 yun sila. Mabango-bango. Kasi yung mga nakaraang nag-ayos, sus, grabe naman kabaho sa ilok. Ginoo ko. Makapanglingo sa ta. Makalingyo. Tapos one time, nagpapintura itong nanay namin. Ay, itong mga amo namin kasi doon banda sa
may ano, kalsada, nabubulok na doon yung dingding ba. Kahit kapipintura lang, nabubulok na naman. Kasi parang may leak yata ng tubig na laging tumatagas. One time may namalayo sa alaga namin dito. Kaya yun, pinapinturahan on the spot. Hapon yung pamalay. Hapon, mga alas 5 ng hapon yung pamalay. Nagpapintura sa umaga, alas 7 ng umaga. Kami, kailangan namin magising ng maaga talaga, alas 6. Kasi abangan namin yung mga trabahante kung darating. Yan, about sa mga pamalay ba, wala pa kami balita ba yun? Mahiya mami magtanong kung sila na ba? Gwapo pa naman yung malay, maputi. Kasi itong mga amo namin, mga ganito kulay. Tapos yung namalay, maputi. Maganda yan, magandang mixture. Kapi at kopi meat. Hindi, ganun din naman itong panganay namin. Ano siya? Yung balat nila, talagang balat ng mga Kuwaiti, maitim. Tapos yung asawa niya, amo ni Priya, maputi. Maputi ba? Malalaman nandito pag mag-asawa nitong alaga ng mga babae kung palibutan itong bahay namin ng kortina ng Christmas light. Kasi dito pag nag-asawa ang mga babae, yung bahay ng magulang, nakaikot yung ilaw, Christmas lights, nakaikot, ang ganda. Ganito dito pag magpakasal, mag-asawa na yung anak na babae. Talagang ginagawang palasyo yung bahay. Pinaikutan ng mga pinaikutan ng mga Christmas lights. Ako alaga, dili siya masugot ni Christmas light ang tawag. Ang tawag ko na party lights. Kuno na, di ko na Christmas light lang. Kaya wala mo sila yung Christmas. Ano na ba? Survive na ang pamahaw. So, yun lang muna ang i-share ko sa inyo ngayon. Tapos nito, magluluto na ako ba? Magasolina muna ako sa katawan ko. Mag-SS na kayo dyan, mga pupuyates. Thank you for watching, mga bahay. Salamat sa panonood palagi. Sa inyong pag-atang kanunay sa akong sa kinabuhi. Salamat ninyo, Team IK Team. Thank you so much, Team Siki, sa akong mga karaang mga suking paminog tiglantaw. Salamat kayo sa mga nag-join sa membership. Thank you so much. Ang mga proprietors na gusto mag-join, join na kayo. Hindi kayo dyan malugi. Tubong-tubo kayo dyan. Okay, thank you so much. Bye!